ano ho yun? Yung mandatory na lahat ng Pilipino nagsaserve. Hmm. Ah, kaya nga ang parati kong patawag ay padala niya yung tatlo niyang anak na lalaki. Yes. Um, na sila. Dito sa video natin na itong mga kababayan, eh, pag-uusapan pa rin ho natin itong uh, No to USA BBM Proxy War. At ang ating uh, papakinggan ho dito sa video na to, alang iba kung hindi itong si Prop Malutikiya. Professional ho yan mga kababayan. Ah, kaya yung mga ginagawang kabangagan na desisyon itong administrasyon ni Marcos Jr. Eh, mamaya ho, pakinggan ho natin itong si Prof. Uh, Malutikiya kung ano mga punto di vista niya sa mga kapalpakan itong administrasyon ni Marcos Jr. Ito na nga ba sinasabi natin? Huwag niyo po kasi masyadong ibida yung bloodless bloodless na yan. Base ho dito sa dahas, eh, na meron na hong 621 ah, reported drug-related killings during Marcos Jr. administration as of April 15, 2024. Asa ah, na yung bloodless? At yung tatlong congressman mga kababayan, eh, sinoplak ho itong uh, bagong pulisiya ng PNP ah, dito sa tatuban. Na, eh, ang problema po kasi dito, eh, narinig po nila yung mga pronouncement nitong ating uh, ngagba na uh, first lady. Mga sa kapangyarihan na first lady na kesyo may tatu-tato. Ngayon ho, ah, pagkatapos mo ng pronouncement niya, after 24 hours, eh, nag-anunsyo ang uh, pamunuan ng PNP na wala na daw ano, tato-tato. Ayong uh, tatuban na dyan sa ano, pinapabura na yung mga existing tattoo ng ating mga law enforcement dyan sa PNP. Ayun na nga, pero bago ho natin umpisa ng ating talakayan, na gusto ho muna natin magpasalamat sa ating mga bagong members sa PH Update. Maraming salamat ho, no? talaga ang bilis ho ng pagdami natin, ha? yung mga sumusuporta sa ating mga ginagawa dito sa PH Update. Pero kung bago lang po kayo sa PH Update at uh, nagustuhan nyo yung ating mga content dito, isang like at subscribe lang ho. Yeah, sobrang saya na ho natin dito sa PH Update. No? At uh, kung i-share nyo po ito, maraming maraming salamat. At kung gusto nyo ho kaming suportahan sa aming mga advokasya, ang para may, may, parating sa ating mga kababayan yung mga latest na kaganapan sa ating bansa eh pwede nyo po kaming suportahan diyan sa membership at i-click nyo ho yung join button at makakasali na ho kayo sa ating membership. Hayo na nga no mga kababayan, uh, 3 congressman, PNP budget kapalit ng tatuban. <laughs> ito po ang sabi. Ah, ito po ang sabi status are really not determinative kung kaya ba ng tao to be police officer or not. So it should be, I think, revisited din yung policy na yan. Sabi ni Bukid noon, Rep. Jonathan Kit Flores. Yan na nga ba sinasabi natin? Ah, ah, ayon po dito sa Pilipinas Today. May eh, meron din palang ilinalabas na matinong balita itong uh, Pilipinas Today na to. Kasi ho, yan o ang kombaga. Uh, kumbaga, Parang uh, official uh, Facebook page ng House of Representatives. Para ho siyang ganon. Kasi puro galaw ng mga tao dyan sa house ang uh, binabalita ho ng mga uh, page na yan. Ang uh, ng tatlong membro ng House of Representatives ngayong Merkules, April 24, ang Memorandum Circular ng Philippine National Police na nagbabawal sa tato sa mga aktibong polis at... Mga aplikante ng PNP, ayan na nga ba sinasabi natin. Ito nga kasing uh, bagong uh, PNP chip natin, masyadong sip-sip dito kay uh, kay uh, mamshi, no? Kay uh, ano, kay uh, uh, First Lady Lisa Araneta Marcos. Masyado ho siyang nagpasipsip, ha? Masyado ho siyang nagpasipsip. Narilig lang niya na uh, tingnan niyo mo naman yung mga anak ko. Walang tato at hindi nakikipag, uh, walang, uh, wala ka pang nabalita ang nabugbog. Sabi ho niya kay Gato niya, di ba? Ngayon, <laughs> kagiyat ho, itong PNP naglabas ng uh, memorandum circular na bawal na, ha? Pinapatanggal yung mga tato ng ating mga law enforcement dyan sa PNP at yung... Uh, at yung uh, mga uh, gustong pumasok sa PNP, e eh, bawal na ho yung tato. Punta ho kayo sa Amerika, hindi naman sa pag-ano, kahit sa ibang-ibang bansa. At atad ho ng tato yung kanilang mga law enforcer. Ha, hindi ho, at lang, doon sa mga aplikante sa ibang bansa, kung meron kang tato wala. Wala na ho yung mga kababayan sa tato. Pero ho tayo, malinis ho tayo. Wala ho tayong tato. Kasi wala lang, hindi ho natin trip. Kasi pagka pinalagay mo na yan, eh, talagang mapapaburaw mo naman. Kaso, hindi lang natin trip. Siguro sa mga darating na pa panahon, magpapatatuhu tayo. Ipapalagay ko yung mukha ni ano dito, ni Lisa Araneta Marcos. kaya dito sa ilalim ng kiligili. <laughs> Para pagka nang gigigil ako, iniipit ko na lang siya. <laughs> Huwag ka mo panood dun, ano. Dito na lang siguro, sa ilalim ng kiligili, ipapatatuhu ko dito si ano, si Lisa Araneta Marcos. Ito po, ito. Ito yung papalagay kong pagmumuka niya. Ito. Yan, yung mukha ho niya na. <laughs> dito ko ipapapal. <laughs> Pakabatukan ho tayo ni Commander, no? Ano sabihin niya? Ako nga, di mo ko pinatato. Yan si Lisa Araneta, pinatato ko. Anong klase ka loko? na nga mga kababayan. Ano pong masasabi niyo? Comment rea ko kayo dito sa uh, ng tatlong congressman na to. Kaugnay dito sa ano, dito sa uh, tato ah, ng mga pulis. Ang sabi ho, budget hearing is coming up so we have to talk with the PNP again. So, of course, if that is going to be the continued policy, we will also like them to consider it as we consider also the budget that they'll be requesting for Annie Flores. Yan ang na sinasabi natin. Meron pa rin hong matitong mga congressman. Ah, masyado hong sip-sip bagong uh, PNP chip natin dito. Malamang, Ah, siguro si Mamsi ang kumumpas diyan kaya naging uh, ano yan, uh, chip <laughs> oh, baka may magalit sa atin dito. <laughs> baka ho, itong si Mamsi ang kumumpas kaya naging chip PNP yan si chip PNP. Ano? Sino ba chip PNP? Chip natin ngayon. Ha? Ah, wala na, hindi na natin alam. Di kagaya nung panahon ni tatay. Di ko, kasi wala na ang ambag. Itong mga ano na to, itong mga itinatalaga sa gobyerno nitong si Marcos Jr. Sino <laughs> ba? Oh, Omar Marbil, anak ng Petrang Garapata, Marbil. General uh, Romel Francisco Dele got Marbil. Ah, ano ang klaseng kabalbalan to? Meron ubang kinalaman ito si ba uh, si Lisa Araneta Marcos sa uh, pagkakatalaga niyo bilang <laughs> Kaya isang bigkas lang yan ng tato eh, gusto niya ng patanggalan tato na lahat ng uh, ano, police police office. Mga <laughs> kababayan, sa totoo lang, kaya ito, eto ito. Wala nang biro, wala nang biro to. Alam niyo po mga kababayan kung bakit, kung bakit hindi pwedeng tanggalin nitong si Marcos Jr., itong si Vice President Sara Duterte. Ito atin lang naman to. Sa tingin ho natin, kaya hindi ho siya kayang tanggalin. Kasi si Vice President Sara Duterte na lang ho, ang kaisa-isang ah, uh, gabinete nitong si Marcos Jr. na merong ambag sa ating pamahalaan ngayong mga panahon. Na siguro sabi ho ng mga kababayan natin, no? Sabi ho siguro ng mga kababayan natin, ka isa isang most trusted and best performing government agency na pinamumunuan ni Vice President Sara Duterte. Ngayon tatanggalin mo siya, Marcos Jr. <laughs> Kaya ho, siguro biglang ano eh, biglang cambio itong si ano, oktaho yan mga kababayan. Latest na survey yan. Most trusted, best performing government agency ang DepEd sa pamumuno ho ni Vice President Sara Duterte. Kaya pagka tinanggal ho siya nitong si Marcos Jr. nang dahil lamang ah, ah sa mga kapritsuan ng kayang asawa, eh baka mapuna ho siya. Kaya siguro inano niya ah, ah, nagdahan-dahan siya ikangan. nga. Sabi niya, hindi ko, siya, hindi, ko, hindi ko siya tatanggalin pero yung mga nakapaligid sa akin, bababuyin si Bibi. <laughs> Yun ho ang nangyayari. Pagpasensyahan nyo na ho yung mga salitang ginagamit natin, yun ho ang nangyayari. Ah, ah, ah napakaraming kababuyang tinanggap nitong si Vice President Sara Duterte dyan sa House of Representatives. At ah, talagang, ah, sa ano, talagang uh, ah, kinuyog ho siya noong panahon ng ah, budget ah, season, noong nagdaang ah, budget season dyan sa House. Anong ah, noong una, parang alalay lang eh. Tapos biglang nga uh, nagka-issue sila nitong si Romualdez. Naku po, walang puknat ang banat kay BP Sara. Lahat ng mainstream media talagang bugbog sa radio si Vice President Sara Duterte. Lahat ng trolls, lahat ng uh, mga hinar nila uh, mga vlogger, ha? yung mga medyo sikat na vlogger na hinar nila, walang humpay Ang target lang nila, etong si Vice President Sara Duterte at yung uh, DepEd. Yan sila Rendon, sila Sian, sila Makaga. Sila, ang target nila talaga nakapokus sila kay Vice President Sara Duterte. Ngayon, ha? Ah, ngayon ho mga kababayan, dito sa pag-uusapan natin na to, magseryoso seryoso na ho tayo ulit. Balik ho tayo doon sa usapin. Ah, balik ho tayo sa, doon sa usapin ng No to USA BBM Proxy War. Okay ho ba yan? At ah, ma ang papakinggan ho natin dito, etong si Ma'am Malutikiya. Ah ho natin eh napakahuusay ho nito. Ah talagang uh, may senso ang mga sinasabi di kagaya nitong si Lisa Araneta Marcos. si eh, uh di ho natin alam. Next time, madam, bago ho kayo mag-komento uh, ng cute-cute at uh, banatan yung ibang mga gabinete ng uh, uh, asawa nyo, eh, magsalamin muna kayo at uh, medyo mag uh, mag-moisturizer ho kayo para hindi kayo dry. <laughs> No. Professor, so yep. the strength of a democracy, no? Kasi yung yung kapangyarihan very prone to abuso talaga yan, mm. no? Na mga nakaupo sa poder. But the strength of a, a democracy is that there are checks and balances, de ba? Merong mm. merong mag merong pipigil sa mga abusado, katulad ng abusadong first lady na yan, na hindi nanya alam yung kanyang linya, de ba? And yet, what do we see? We see that the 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 responsible government agencies that ought to be doing something about this are deathly silent. Mm. For instance, the PIDEA with the recent documents, oh. no? right away, so magot, yeah. it's a fake document. Correct. Yung kay... Tama ako yung sinabi nitong si, ano, nitong si, wait lang ha, Ma'am uh, Lorena. Ang matindi kasi oh, nung ilinabas ni Binibining Maharle kayon, kagyat nagsalita ho, ha, naglabas ng official statement ang uh, PIDEA, PDEA na kung saan sinasabi nila AI generated, fake yung document. Nung sinabi ni Binibining Marlick, okay, sige, nagsalita. Ha? Kinontak ako nung uh, uh, PIDEA agent na nakapirma doon sa dokumento. Willing daw siyang mag-testify. Hindi pa ho sumasagot ang PIDEA, Malacanang at Senado kaugnay dito. Maharlika, and then yet when she was able to come up with um, proof that it wasn't, now they're deathly silent. Yes. So in my, my question to you now no, is that... Um, our democracy is really sirang-sira. Kasi itong itong pananahimik, no? even of the ISAF, that's part of the AFP, like yes. you said earlier. Uh -huh. Paano yun? Kahit yung kasundaluhan natin. So, could you please expound on that? No, um, It's not the abuse of power, but that it is being allowed by those who can Oo. do something about it. That it's their mandate to not allow these kinds of abuses. Uh, uh, Doc Lorraine, alam mo, nakakalungkot yan kasi Uh, makikita natin dun sa uh, huling uh, yung drugs, mm -hmm. yung yes. meron lone driver. Uh, sa Batangas. Oo, uh, uh, tumahimik na eh. Yes. Eh, sa ng mamamayan eh. Uh, Hindi lang ho yun. Pinagbabawalan pa ho ng mga uh, uh, tao siguro sa Malacanang na ayaw na ho nilang maglabas ng uh, statement ha, uh, yung PNP kaugnay dito sa bloodless largest drug shabu dragal sa kasaysayan ng Pilipinas. 'Di diba? uh, oh. At, at nakakananukot 'yun kasi hindi tingnan nyo lang yung mga circumstances. Kahit maglista ka chronology of events, ano nangyari? Tapos tumahimik. Yes. Uh, may may information ako na there's a huge uh, supply Yeah. that this was just a test and some, there's another route that was uh, used to to bring the supply 17 tons Ganon din bang na, informasyon nyo, naka professor malupot oo 17 tons yung, of drugs uh, hindi, hindi ko alam basta nagulat na lang ako nung sabi patibong lang daw yung nahuli ah oh, 17 tons naman talaga sabay na nagkuhan pero ibang ruta ang dinadaanan um uh, makikita mo uh, natutulog ang natutulog ang media ang uh, mainstream media, bakit kayo tumatahimik? Yes. Bakit si SMI lang ang nag, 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 nagbibigkas ng mga ganito? <laughs> uh, sa uh, um uh, makinarya ng gobyerno, uh, kahit ang mga cabinet secretary tahimik. 'Di ba? Ano okay. nangyayari sa sa iyong lugar, uh, DPWH, Lahat ng pondo mo, pork barrel. Yes. Lahat ng ini-implement ni Secretary Bonoan, hmm. pork barrel. barrel. Ano nangyari sa malalaking projects? 'di ba nakakalungkot malaman 'yan. Uh, um, marami pang pa mga nananahimik ngayon na kailangang magsalita. Hindi dahil gusto mong i-expose, pero dahil accountable ka. Kailangan maging transparent ang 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 paninilbihan at, at kailangang kailangan maging accountable ka. Um lalo na siguro doon sa mga kasundaluhan, no? Uh, alam ko marami sa inyo bumubulong Uh, sa tabi-tabi mm. pero ayaw magsalita um, hindi ho natin nais ang nangyayari uh, pero mas lalong hihirap kung hindi natin i-confront itong mga problemang ito kailangan okay. ho natin i-confront yan yes mamalo ang tanong ngayon ng mamamayan sa gitna ng malala na mga krisis pang-ekonomiya kinakaharap natin sumisirit ang presyo ng bigas at pagkain bumabagsak ang kapasidad ng mamamayan na makabili at ang kita at ang kabuhayan lumiliit at nagninipis. Lumalalim ang, ang mga hidwaang politikal na para bagang hindi na in charge ang Pangulo sa nangyayari at hindi niya alam anong paano ito stabilize samantalang ang kanyang mga pronouncement ay tapang-tapangan. Nagtatapang-tapangan at para bagang gusto niyang pagtakpan ng kanyang ultra-nationalist narratives and propaganda na para bagang lulusobin na ang China. Gaano kadelikado po ang ganitong pagdudugtong at pagtatakip obviously sa kanyang incompetence and deeper problem of leadership versus a very dangerous track ng pagmilitarize sa issue ng dispute ng Pilipinas sa China, sa kasalukuyan at parang ito ang kanyang ginagamit na exit para maiwasan itong kanyang pagkukulang at malubang iskandalusong abuso sa kapangyarihan ng mga tao na sa kanya like ang asawa niya at pinsa niya. Professor Malo. Uh, Eric, alam mo, problemado yung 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 kagustuhan niya uh, na makipag-away tayo. Unang-una, uh, wala tayong issue sa Taiwan. Uh, Correct. Hindi natin yung problema. Problema yan ng China. Uh, kakayaw na sinabi natin. Wala tayong problema diyan. Bahala sila diyan. Pati tayo sumasali. <laughs> Yung kagustuhan niyang armahan uh, ang sandatahang lakas, hmm. uh, nakakatakot dahil hindi naman ho tayo handa sa usapan yan. Uh, pero makikita mo na that is a page from the American hmm. uh, strategy hmm. of if you are kung mababaka sa domestically, kung hindi mo nagagawa ang mga problema mo domestically, kung ang ekonomiya mo ay bagsak, mm. kung ikaw ay bumabagsak sa mga ratings, punta ka ng gera. Yun. Mawawala ang taong bayan dyan sa focus sa iyo, malilipat dun sa gera. Uh, ang problema natin dyan, wala ho tayong conscription. Ano ho yun? Yung mandatory na lahat ng Pilipino nagsaserve. Mm. Uh, kaya nga ang parati kong batawag ay padala niya yung tatlo niyang anak na lalaki. na sila. Tingnan natin kung pupunta yan. Ayun. Mga kababayan, yun din ang panawagan natin. Sige. Ah, sige, tayo dito sa PH Update. Sasama tayo dyan. Ah, sa gulong gustong pasukin itong si Marcos Jr. Pero itong tatlong anak na lalaki ni Marcos Jr., sila yung magiging frontliner. Sila yung mauuna sa linya. Ah, sila yung unang susugo dyan sa Asia ng West Philippines na yan. At kung gusto nilang sumali doon sa Asia ng uh, Taiwan at uh, China, eh, for, by all means, uh, sumali kayo. Ah, at so susuportahan namin kayo. Yung anak ni Gibo, anak ni... May anak ba si Gibo? Anak ni Marcos Jr., anak ni Tambaluslo, sama-sama kayo. Mauna kayo, kayo matatapang eh. Ang hirap po kasi, tayo ang sinusubo nila. Yung mga ordinaryong Pilipino, mga kababayan, ah, kalunos-lunos ang sasapitin ng ating mga kabataan, mga matatanda, mga kababaihan kung sakaling uh, uh, nasunod ay uh, ang mga gustong mangyari ni Marcos Jr. dyan sa West Philippine Sea. Dyan sa problema natin sa China. Ha? Diplomasya. Hindi na wala tayong ipamimigay na teritoryo o kung ano pa mga exclusive economic zone na yan. Wala tayong ipamimigay. Ang gusto lang natin, diplomasya. Walang masawi, walang masaktan. Kaso ang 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 datingos uh, sa administrasyon ni McCoy Jr. Wala, sumugod na tayo. Parang ganun ganuno ganun gusto nila sabihin eh. Anak ng petro Tama. pangatlo wala ho sa kultura ng Pilipino na nakikipag-away. Makikita mo tayo ay masyado tayong mahaba ang pasensya. Proof mm -hmm. of that. Uh, nakita natin ng gera sa Amerikano, sa Espanyol, sa Hapon uh, Ang tagal ng taon bago tayo nagalit at talagang hinawakan natin ng itap. Iyon mm. din sa martial law. Uh, yes. Hindi tayo paagad nagalit. Uh, mahaba ang ang pasensya ng Pilipino. So, dahil sa siyol, sa atol, sa bato -bato. ano yun? Uh, <laughs> nagkakaroon lang ho yun ng kurba pag mababa ang dagat makikipagpatayan tayo, pwede naman tayong makipag-usap. Ah, At yun ang ginagawa natin. Mm. Ah, pwede na tayong uh, bilateral. <laughs> yun know, ang hindi maintindihan ng ibang mga Pilipinong ang tatapang akala. Pero majority ng na mga, naman sa mga yan, et alam, alam mo natin na mga trolls lang yung mga yan. Mga trolls so, talaga yung mga yan na binabayaran ng kung sino man para i-push Uh, uh, sa ating mga kababayan yung kagustuhan nila na mag-init ang sambay ng Pilipino uh, dito sa issue ng West Philippines na to. Multilateral? Yes. Or we get a third party to mediate? Ang daming paraan. Merong 46 points ang China na midigay sa DFA. Hmm. Hindi ninyo sinagot yan, uh, Pangulong Marcos. Bakit po? Gusto nyo talagang makipaggera? ay hindi po yan ang gusto ng mga Pilipino. Sana pakinggan nyo kami. Hindi nyo na kami pinakinggan sa EDCA na naglagay kayo ng siyam, mm. na walang kaatog-atog, eh, nagulat na lang ang local government units, ay kailangan maglagay tayo dito. Mm. Ha? Ang sinasabi, wala daw base militar, yun daw ay basis ng Pilipino. Hindi ho yun tama. Kasi hindi mo na-deliver na sa bataan. Lugar na napakatahimik, last frontier natin, ang mga tao very honest sa bataan, no? Hmm. Bigla mong linagyan ng uh, ng garrison diyan at lilagyan nung nung dineliver sa atin last week. Na Bramos. Uh, Brahmos, na Brahmos. Ang, ang uh, balikatan, hmm. uh, Na ilang nation sa nandoon para tayong makikipag-gera. Bakit? Bakit po nais nyo na ang Pilipinas kung saan kayo nahalal? at kung saan kayong mga Marcos ay gustong bumalik at nakabalik kayo, tinulungan kayo ng tao, ay gusto niyong isubo sa gera. Yun. Sa tingin professor, ko po, hindi po tama professor. yon. Yeah, Professor, so... Mga kababayan, uh, Professor Malo, uh, your answer dun sa tanong ni Ma'am Lorraine, bakit biglang paninikluhod at cheap puppet ang role ni Bongbong Marcos Jr. at tapang-tapangan naman laban sa China mula doon sa balita na nakita natin. Oh, dalawang bagay lang, Dr. Lorraine, ang pumapasok sa isip ko, no? Una, uh, hindi siya maaalis. Hindi mangyayari yung hmm. nangyari sa tatay niya. Uh, so, susunod siya sa mga uh, kagustuhan ng Amerikano. Pangalawa, para mailabas yung pondo niya. Oh. Uh, yung pondo ng Marcos, no? Uh, at yun, consistent ako sa kasasabi na lahat ng ginagawa niya is to soften up uh, kasi nakita naman natin yung pondo is uh, worldwide. Eh, no? yes. So, pag nagbigay mm -hmm. ang US ng command, marirelease yun. Mm -hmm. uh, ngayon, ipapagkatotoo ba niya ang uh, will ng tatay niya na ibigay ang 99 uh, 90% sa Pilipino at 10% lang sa pamilya yan ang malaking question mm -hmm. kasi kung titingnan mo kailangan natin yung pondong yan kasi kung totoo yung 80% ng ng budget for 2024 eh nailabas na yes uh, anong mangyayari sa atin so we are relying on um, the, the the earnings from a war from a proxy war between the second quarter to the last quarter of this year. Nakakabahala, especially in the light of what the House of Representatives sa US ang dineside, no? Ang laki ng rinilis sa Israel, sa Ukraine. Tayo, parang qual lang, drop in the back sa Pilipinas. Hindi naman tayo ang may gera. Tayo nga ang gusto nilang ibigay na ang bansa natin as platforma para sa gera. Ah, uh, nakakalungkot 'yan kasi makikita mo ah, uh, tuta pa rin tayo ng mga Amerikano kahit sa usapang gera, sa Tungtaan usapang no. budget na tulong sa gera. Uh, at sa pangangailam sa ating mga mga ito, nakikita niyo yung picture na ito, pangingialam hmm. sa ating internal uh, domestic affairs. Nakakalungkot. Yeah. Claro. Uh, ano, ano professor? Mm. Uh, may ay correct you lang, no. Mm. Hindi tayo lahat hmm. tuta ng Kano. Uh, uh, nung panahon ni nung panahon uh, ni President Duterte nabigyan na tayo ng dignidad at saka yung soberenya for the first correct. time no. Hmm. Hindi naging tuta ng kano pero itong si Bongbong Marcos binabalik niyo ibinalik niyo. niya. <laughs> walang tayo ng dignidad <laughs> at soberenya at ito na naman no. Okay. Yeah. Al alam mo Dr. Yeah, Lorraine, ahead, na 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 Natatawa lang ako ha. Yung yung <laughs> Akala ko, tapos na tayo sa pagmamarcha at pag, you know, yeah. di ba? Uh, yes. Bumang <laughs> bukas eh, so, tayo uh, doon, Invited no? ka doon. At kung sakali man ang mangyari yun, na kailangan nating magmarcha para mapigil itong uh, mga pinaplano ng administrasyon itong si Makoy, eh... Makikiisa po tayo dyan at mananawagan tayo dito sa PH update na lumabas para kontrahin itong mga kabalbalan ng ating presidente. <laughs> yung exercise natin noon na nung mga Same estudyante tayo, ayun, yeah. sabi ko, ay naku, nasa na rubber shoes ko, nasan kailangan mag-practice na, mag-ensayo. Kasi Marcos, uh, talagang itong, oh yeah, yeah, di ba? Itong, itong gerang ito would probably be generational. Correct, correct. Ma'am. Ayun na nga mga kababayan, dito na ho na ng ating reaction video. Maraming salamat ho sa pag sa PH Update. Mag-ingat ho kayo lahat yan mga kababayan. Magkita kita ulit tayo sa reaction video. Mahalin natin ang Pilipinas.